Ngayong episode, dumayo tayo sa Mok Chau Son La, Vietnam. Isa sa probinsya ng Vietnam na 2 dekada nang nakakapag-alaga ng salmon, rainbow trout at sturgeon. So yan po mga ka-Agree sa Agri, ito po ang kanilang salmon pond dito sa likod na kanilang restaurant. Ito po nakakatuwang makita dahil yan po ang proven and tested for 16 years meron na sila dito salmon pond. Pero ito mga salmon dito is already 1 year old. Ready na po yan to cook. Ang tubig na ito ay nanggagaling fresh na fresh from the mountains kaya ang kanilang tubig ay malamig. At ito po ang isa sa kung bakit nabubuhay po nila ang kanilang salmon. Ang Vietnam ay matagumpay ng nakapag-alaga at breed ng sturgeon. At isa na rin sila sa top 10 producers ng caviar sa buong mundo. So, manghuhuli po tayo ngayon ng salmon kung makakatab po tayo. Oy! Ang hirap pala na ito. Hihingal na ako. Wow! At least nakaisa, hindi ako napahiya. Ano daw mo? Kitang-kita nyo naman ang kulay ng kanilang salmon. Fresh na fresh, pulang-pula. Bumisita tayo sa isang salmon, rainbow trout and sturgeon farm restaurant. At titikman ang fresh na fresh nilang mga produkto. Ah! Umas masabi! Don't forget to like and subscribe. Agree sa Agri, ito po ang kanilang salmon pond dito sa likod na kanilang restaurant. Hindi tayo makapunta doon sa kanilang farm kasi medyo remote area at medyo parang off limits pa. Pero ito mga salmon dito is already 1 year old. Ready na po yan to cook. Kaya ito po nakakatuwang makita dahil yan po ang proven and tested for 16 years meron na sila dito. Salmon pond na saan from the farm after 1 year old, mature, ready to cook na po yan. Hindi na po nila ito papapakainin. So 3 days before nila i-harvest sa farm at dalhin dito, hindi na nila pakakainin. Kita po yan sa mga teknik nila para maganda ang quality ng kanilang salmon. Makikita nyo po, marami pong mga isda dito at ang kasama po ng salmon nila dito na isa sa inaalagaan nila din na delicacy dito, napakasarap na isda, ang sturgeon. Yan po, ang isa sa tatalakayin natin pag may oras tayo dito, makadalaw din tayo sa sturgeon farm at makakuha tayo ng mga kaalaman, baka pwede natin alagaan na rin yan sa Pilipinas. Ang sturgeon po, ang pagkakalam ko, yan po ang isa sa isda kung saan nakakakuha ng caviar na masarap. At yan pong karnil ng sturgeon sa palengke nila, parang common ang binibenta yan. Kumbaga sa akin, pag pumunta sa palengke, may makikita kang dalag, may makikita kang hito, may makikita kang mga freshwater na malalaking isda. Dito sa kanila, meron po silang makabibili na ganyan, na common na lang, kumbaga. At para sa akin, parang rare opportunity for me na makakita ng ganyan, kasama po dito sa pond ng kanilang salmon. So ito po mga ka-Agree sa Agri, ang tubig na ito ay nanggagaling fresh na fresh from the mountains kaya ang kanilang tubig ay malamig. Ang isa sa pinaka-importante sa pag-aalaga ng salmon ay yung water temperature ng tubig. Dito po sa kanilang farm at sa kanilang pandito sa kanilang restaurant, yung kanilang water temperature ng around 18 degrees to 20 degrees na maintain na ganyan po. Kasi ang tubig na galing sa kanilang bundok, spring water, natural spring water ay malamig. At ito po ang isa sa kung bakit nabubuhay po nila ang kanilang salmon at napaka-pure wala pong mga pollutants kasi napangangalagaan po nila dito sa Vietnam ang kanilang kalikasan. So, manghuhuli po tayo ngayon ng salmon kung makakatampo tayo. Medyo mahilap sila, no? Not easy, ha? Saan ka daw? Bakit daw? Give up. I think I'm gonna give up. Ang hirap pala na ito. Hihingal na ako. Oy! Wow! Finally! Woo! At least nakaisa, hindi ako napahiya. Woo! Ayan, ito po ang fresh catch natin dito. And as you can see, sabi nga nila, mas maliit daw ito compared doon sa salmon na imported. Pero yung quality nito, mas nagugustuhan pa daw ng mga Japanese compared doon sa imported na malalaki. Kasi mas malasa. Ayan. Lilinisin na po ito. Ito para mamaya sa dinner natin. And there were so... generous enough to invite us to have dinner here. So this is around 1-year-old salmon and coming from their farm. So, nandito po tayo ngayon sa loob ng kitchen. Pinayagan tayo makapasok sa kanilang kitchen. Bihira lang pong yung mangyari. Hindi tayo nakapunta sa kanilang farm. Do pinayagan nila tayo makapasok sa kanilang kitchen. Kitang-kita nyo naman ang kulay ng kanilang salmon. Fresh na fresh, pulang-pula. Wala pong coloring yan at wala din itong color grading dito sa editing. Fresh na fresh. Kaya po pati yung mga Hapon, gustong-gusto nila. Alam naman ninyo kung gaano kasela ng mga Hapon sa pagkain, lalo na ng kanilang mga sashimi. This is actually a Vietnamese salmon sashimi fresh from their farm. It's amazing. Fresh catch and ready to eat. Amazing po kanila pagluluto dito, paggato lang din. At ito po kanilang pagluluto dito. Ito po yung mga pinakuluan na yung soup base nila, yung kulo ng salmon, yung mga pinagtatadaan. Gagawin po nilang broth for their soup. That's why it tastes really good. Okay, so we have to trust it with the locals. We're gonna eat together. We're gonna enjoy this. At first, the skin. Crunchy, man. More. We're dip in the lemon. As much as you can. Lau cải. Must put this one. Yep. So we're adding pineapple, mango, some garlic, some pink ginger, and roll it Vietnamese style. dip in soy sauce, a bit of wasabi, and there you go. Oh, too much wasabi. Come on. Hindi na po namin kayo iinggitin kasi ang sarap talaga. Pumunta na lang kayo dito sa Vietnam. At ito yung salmon nila, pulang-pula. Kitang-kita nyo naman, bago huli, nilinis, chinap, sinerve. Nang walang halong kahit anong preservatives. Kaya, huwag na kayo minit. I-enjoy na namin to. So, thank you for watching. And, come on. Don't forget to like and subscribe.